Ito mo, yun yung problem niya. Naging 100% na siya. Tatlong counter yan. I-reset ko na po yan lahat. Video ako po ulit. Bali ma'am, wala na yung error. Check natin yung reset natin. Yung mga check na po. Check. Yung 0 na po. Wala na siyang percent. Check na lang natin yung printout po. Matagal siya pag naka-high yun pag natagal.